Mahal na kasi kita, unang kita ko pa lang. Mana ka talaga sa akin. The stars collide, the planets, Sagutin mo na, dami mo bakit? Mahal kita. Kuya Samuel, naririnig mo ba yung sarili mo? Magpinsang buo tayo! Hindi tayo magkapatid. Magpinsan tayo, parang gano'n na rin yun. Sabay tayo lumaki. Nababaliw ka. Nababaliw ako sa'yo. Ipapadala ka na namin sa Manila. Bata pa lang, may something na yan. May lahi nyo talaga may something, ano? May na naman ako, mga May kaibigan. lahi yung something. Ano na naman something sa akin? May Kaya nga nainis ako eh. something itchy sa'yo. Aray ko, ano na naman? Itchy ka. Nasabi na rin ng auntie mo sa akin na ikaw pala yan. Ganda mo pala sa personal. Thanks. Maliit na bagay. Ako lang to. Alam na rin ng mga magulang ko na Talaga? angkit ako ng ligaw sa'yo. Sinabi mo? Taano kami na? Oh, go na yan. Oh, go na. Makautang na tayo sa tindahan. Kaya nga. Kala ko ba hindi yun yung habol natin? Hindi naman utang naman. Mahal na kasi kita, unang kita ko pa lang. Mana ka talaga sa akin. Hindi aksidente na nakita tayo dito. Alam mo yun, the stars collide, the planets, Sagutin mo na, dami mo bakit? ba't di papatulan ang pagsuyong nagkulang, tayong umaasa. Ganda pala ng boses mo. Ilagat kanluran, ikaw ang hantungan. Bilang kanlungan mo, ako ang sasagip sa'yo. Talaga? Ikaw ang aking Ako yung tadhana. tadhana. Eh di, hug mo na ako. Ano pang iniintay mo? Salamat, G. Higpitan mo pa. Ang sarap higpitan ng ko pa yung yakap. bukol, tita, kung alam mo na. Nakita ko nga eh. Grabe yung bukol. Hindi ba yung medyas ha? Hindi, tito, parang legit. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.